hanggang alas 6 ng umaga. Asenso Agri-Negosyo. Dito lang sa kabahagi mo. Radyo Pilipino. May iba na ba siya? Kasal ba kayo? Hanggat nasa tama ka. Kakampi mo ang batas. Lunes hanggang Biyernes, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Kasama si Attorney Melanio Batas Mauricio. Attorney Batas. Kakampi mo ang batas. Dito lang sa kabahagi mo. Radyo Pilipino. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo. Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Ito ang rap para sa Petron Diesel Max. Tough outside, clean inside, Petron Diesel Max. Nililinis ang umaandar na makina mo. Hindi ka bibitinin sa akyatan nito. Petron Diesel Max cleans your fuel nozzle. Kaya saan man mapagkat, walang kahasel-hasel. Kung naghahanap ka ng bad word, sarap na ito. Pati ito nilinis na ng Petron Diesel Max, yo. Petron Diesel Max keeps your engine clean so that nothing gets in the way of your engine's power. Tough outside, clean inside, Petron Diesel Max. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo. Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Nagbabalik si Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Alright, balik tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino sa Madpanig ng Mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Ben Paipon po ang nakakasama po ninyo sa mga oras na ito. Ha? Meron pa tayong tatanggaping report mula sa Dumaguete maya-maya ng konti. And of course, our guest for this afternoon, si Ginoong Rafi Alunan. At tabayanan po natin yan. In the meantime, Jomar Maymar is watching now. Si Mel Rodelio Militante, un lindo lunes por la tarde. Señor bien y también a todos los seguidores de su programa. Kala mo, marunong ako talagang mag-Espanyol. Alright, thank you very much, Mel Rodelio Militante. Ma'am Josephine Roquero, good afternoon, Sir Ben and Madam Lynn. Blessed Wednesday and Pulsong Pinoy. God bless and God first. Ayan. Thank you very much po sa lahat ng mga watchers po natin. Ayan. Wednesday na po pala. Nahihilo na ako, sabi ni Mel Rodelio Militante. Nagkasakit din po kasi ito eh. At nagpapahinga po sa mga panahon na ito. Okay. Mel, magpagaling ka. Okay? Ready na ba ang guest po natin? Mga kababayan at mga kabahagi, nasa linya na po natin ang ating guest for this afternoon from the Rotary Club of Manila and the Chairman of the Philippine Council for Foreign Relations, Mr. Rafi Alunan. This is a report muna. Alright. Mamaya pa pala ho yun. Yung guest natin. Report muna ang tatanggipin mo natin mula sa DYRM Dumaguete, si Arnel Bantog. Arnel, magandang hapon. Ibahagi mo. Balita sa Radyo Pilipino. Magandang araw mga kabahagi. Narito po ang ating mga balita o balita galing po dito sa lalawigan ng Negros Oriental. Ang sitwasyon po ng dala po sa bagyong Odette noong nakaraang linggo. Base po sa initial na report sa PDRRMO, 66 ang patay, 22 ang missing, 92 ang injuries. Nasabi sa PDRRMO officer Adrian Sidilio na may initial report na 1,632 na pamilya sa syudad ng Gihulngan City ang biktima. 34 sa Bayawan City at 111 sa Dakbayan o sa syudad ng Bay City ang mga biktima dahil po sa bagyong Odette, mga pamilya. At sinabing initial report na 5,000 na mga bahay ang totally damaged sa mga lugar ng Bayawan City, bayan ng Mabinay, Bindoy at ng syudad ng Canlaon.
Sa ngayon, ang lalawigan ng Negros Oriental ang patuloy na nagbigay ayuda sa mga biktima sa bagyong Odette, mga pamilya na nawalan ng mga bahay at nawalan yung mga pamilya din na ang kanilang mga mahal sa buhay ay nawala rin dahil po sa bagyong Odette. Sa siyudad ng Dumaguete, sa awa ng Panginoon, ang siyudad ng Dumaguete ay hindi masyadong natamaan sa biktima. Ang nangyari lang ay mga pagtumba lang sa mga puno ng kahoy doon sa mga bahay, sa mga daan. Kaya daling rescue, gumawa ng operasyon sa ang siyudad ng Dumaguete at mga kapitbahay na mga bayan para lang mapadali ang pagbalik sa normal sa serbisyo sa kuryente. 3 araw na nawala ng signal ng komunikasyon ang lalawigan sa Negros Oriental pati na ang siyudad sa Dumaguete at ang mga ilaw o kuryente sa serbisyo sa kuryente ang natagalan din sa pagbalik. Sa ngayon, ang lalawigan sa Negros Oriental o ang siyudad sa Dumaguete, may mga bayan dito na meron ng mga kuryente pero hindi pa lahat. Mga ilang porsyento pa lamang ang meron ng serbisyo sa kuryente dito sa siyudad sa Dumaguete at mga katabing mga bayan. Ang yung unang distrito sa lalawigan ng Negros Oriental ang may malaking tama talaga o danyos dahil po sa bagyong Odette. Sa ngayon, patuloy na nabayanihan ang mga tao dito sa lalawigan sa Negros Oriental. Iba ay nagbigay ng mga tulong doon sa talagang grabing natamaan ng bagyong Odette. Yung mga may nawalan ng mga bahay, tinawag na mga buhay dahil po sa nasabing bagyo. Sa ngayon, dito sa siyudad sa Dumaguete, sabi ng mayor sa siyudad, Mayor Felipe Antonio Remulio, nagpasalamat siya na hindi talaga grabe na tumama dito sa siyudad sa Dumaguete ang bagyong Odette. Doon lang po sa ibang mga bayan sa lalawigan. Kaya sabi sa mayor sa siyudad ng Dumaguete, sila ay tutulong doon sa mga bayan o mga lugar na sobrang natamaan ng bagyong Odette. Sabi sa mayor sa siyudad ng Dumaguete, sila ay magpadala ng mga tulong doon sa mga lugar sa siyudad ng Bais, Manhoyod, Bindoy, sa Tayasan at doon sa lahat ng mga bayan na malaki talaga ang naging danyos dahil po sa nasambing bagyo. Ang DYRM Radyo Pilipino ay tumulong din sa pagbayanihan kasama po ang inyong lingkod sa pagputol po ng mga malaking mga kahoy para lang madaanan ng mga sasakyan at sa mga bahay na natumbahan din dahil po sa malakas na bagyo. At yan po muna ang ating mga balita o ating balita dito galing po sa siyudad ng Dumaguete sa lalawigan ng Negros Oriental. At magbigay pa tayo mamaya ng mga update. Ngayong araw nito ay punta po tayo doon sa mga lugar na grabe at sobrang nasalanta na dahil po sa bagyong Odette. At yan ang ating balita galing po dito sa DYRM Radyo Pilipino Dumaguete. Ako po si Arnel Bantog, sa mapanig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino. Maraming salamat, Arnel Bantog. Grabe talaga. Kung makikinig lamang po tayo sa mga balita, talagang mababagbagho ang damdamin natin. Kanya, the only way to cure this is for us to really do something na makapagparating ho tayo ng anumang ayuda, anumang saklolo, anumang tulong para sa ating mga kababayan doon. Lalo na po yung mga may kamag-anak ko doon, wherever yung relatives are, gawan po natin ng paraan na marating po natin sila. I know that it is difficult na mag-communicate po sa mga areas completely devastated by the typhoon. Medyo hindi pa po pwede ang kuryente, tubig, communication line. Medyo mahirap pa po. Kaya ito pinag-uusapan natin ng kahapon. At ito naman pala ho rin ang talagang iniisip po ng ating Vice President ngayon. I think it's about time really to think about
yung bang ilagay ho natin yung mga kable ho ng kuryente ho sa ilalim po ng lupa. At wag na ho nating ibuyang yan. Oh, na tamaan ho ng malalakas na hangin ng anumang bagyong dumarating. We have been experiencing hard times tuwing may dumating na bagyo sa ating bansa. Any part of the country. Pagka medyo malakas, nadadali po ang mga poste ng kuryente po natin. And that happens every time there is a strong typhoon mga kababayan. But we never learned our lessons. Hindi po natin napapaghandaan ito eh. Bakit? Mas gusto po ba nating gumastos every year para sa mga poste ng kuryente? Mas okay ba sa inyo yun? Mga LGUs at national government officials? Ay nako, mga kababayan at mga kabahagi, nasa linya na po natin ang ating guest po ngayong araw sa ating programa. Ang miyembro po ng Rotary Club of Manila and the chairman ng Philippine Council for Foreign Relations, si Ginoong Rafi Alunan. Nasa linya na po natin. Sir Rafi, magandang hapon po. Good afternoon. Si Ben Paipon po ang makakausap po ninyo ngayon. Good afternoon, Ben. Maraming salamat for inviting me again sa show ninyo. Yeah, I was very happy when Chris told me that you would like to be, mag-usap po tayo sa Impapawid para may parating natin. Ang gagawin po ng Rotary Club of Manila sa pamamagitan ninyo. Can you tell us all about this plan na makatulong ho tayo sa mga biktima ng Odette, Bagyong Odette, Sir Rafi? Actually, Ben, hindi plano yon. I posted in my Facebook page yesterday yung accomplishment ng Rotary Club of Manila. Kasi last sa Sunday, there was instant chatter sa aming video chat sa Viber chat room namin sa Rotary Club to immediately raise funds. This was initiated by the president of Rotary Club, si Chito Saldariaga, at saka yung president-elect namin na si Hermie Esguerra, who is very proactive in fundraising, no? And as a result, the members of Rotary Club of Manila immediately heeded the call for donations, and oh my golly, within I think a period of 48 hours, they were able to raise almost 750,000 pesos. Oh. Ang bilis, oo, kasi Ang bilis. Oo, kasi ang laki talaga ng pinsala, and most of the members have decided na rather than spend for Christmas and usual celebrations, etc., i-divert na lang yung pera sa ating mga kababayan na napinsala, no? So yesterday, out of the funds that were raised on short notice and on record time, yesterday we were able to ship out through the Philippine Navy a number of goods that were boarded on BRP Tarlac 601 sa Pier 13, South Harbor. These were slippers, blankets, native mats, mga banig. Ako, yan ang kailangan ho nila doon. Oo, at saka yung solar portable generators. Yes, and then today, may pahabol pa na something like at least 200 cases of bottled water, no? And so these are continuing effort to be of assistance to our kababayans in need. And nakasalang din sa Armed Forces ang aming request for Philippine Air Force transportation to the Visayas, possibly Negros, to ferry our medical team to assist or augment medical teams in the area already. We have defrayed also
some monies for the medical team, for their medicines, for their food, the lodging, etc. And the earliest that we will fly out, if the transports are available, is next week. Otherwise, kung talagang gipit sa transport resources ang Air Force, we may move it to the first week of January. No? Pero we're ready. We're ready to help. And it's just a matter of the Air Force bringing us to where we're needed. Ang mahalaga po ngayon, Sir Rafi, ay gumagalaw na po ang Saklolo. Kasi nitong nakalipas na ilang araw ho, after the typhoon, yung devastation, talagang walang makarating ho sa kanila eh. And they are already starving. Kasi matagal na ho, binubugbog sila ng malalakas na hangin eh. Lumilipad na ho yung mga bubong. So, can you imagine, walang kuryente, walang tubig, walang makain. And wala na hong saklot, wala na pong damit. Actually, Ben, this is a repeat of Yolanda. Kasi yung typhoon came from the lower part of the Pacific, dumaan ng Mindanao, Leyte, Samar, tapos Cebu, Bohol, Negros, exiting sa Palawan. More or less ganun din yung path ng ni Odette, ano? Kaya't malawak yung damage na nangyari. And that's why hard-pressed ngayon ang armed forces, notwithstanding that over the past 8 years, they built up their number of ships and airplanes precisely to address situations like this. The difference lang is that during the time of Yolanda, kulang na kulang ang assets ng Air Force. Marami namang assets na dumating coming from other countries, no? Like the United States, Japan, Korea, even China. Ngayon, we seem to be on our own, and I don't know why. Medyo matumal ho, Rafi. We are performing very well. Our armed forces are doing very well together with the Coast Guard as well as the Philippine National Police. The PNP is the backbone doon sa ground. But pagdating sa sa transport, sa logistics, critical yung Air Force, Navy at saka Philippine Coast Guard. They're doing extremely well. Kaya lang, I don't know kung ano nangyari sa international aid kasi usually mabilis yung kanilang response. This time around. Mabilis pa nga ho sa atin dito eh. Yolanda, it was really talagang nakakataba ng puso ho yung biglang dumarating ho yung mga rasyon, yung mga donations coming from other countries. Pero ngayon po parang hindi natin nararamdaman ho, Sir Rafi. In fact, we during Yolanda, as far as Israel pa ang mga medical teams na dumating eh. Yes. That's So true. I remember that very well. Siguro it's taking a little time for them to mobilize, but siguro parating na rin yun. Opo. Sir Rafi, would you would you accommodate any requests from these areas hardest hit ng bagyo si Odette directly ho? Pag-ihingi po sila ng tubig siguro, pagkain, whatever. Would you care to give us any address or they can send their requests? Well, no, we are not the Red Cross or the the SWD, no. In fact, we're not in the business of humanitarian assistance, except that when times like this require help, tumutulong naman kami. Tumutulong. Tumutulong kami. But really, the main effort belongs to the aid agencies and the agencies of government, like the SWD, the DOH, the Armed Forces, the PNP, the ILG, Sila yung main effort. Kami taga-augment wherever our limited resources can be of help. Saan po ba mga areas ang napuntahan po mga nanggaling po sa Rotary Club of Manila? Yung lumabas kahapon ay pumunta sa Cebu. Cebu. Ang medical team namin ay naka-earmark sa Negros. Okay. At yung bottled water na dumating ngayon, I don't know if the Navy will be able to accommodate. Most likely Coast Guard
And there's a ship from the Coast Guard that's leaving for Palawan naman. No? Kasi water is required everywhere. Everywhere ho, lalo-lalo na sa Dinagat Island, totally placid daw po yun eh. And they don't have any water there. That's correct. Baka siguro target ho natin yung Dinagat Island sa Rapid. You know, ang critical dito ay desalination, yung mga maliliit na desalination equipment. You'll have that sa mga yate, mga malalaking sailboat. Meron silang desalination equipment so that they can drink potable Water from the sea. Oo, from the sea, no? So, yun ang kailangan. If DSWD and other agencies of government can provide small portable desalination plants. Correct. Malaking bagay yun. Balita ho nga namin sa Rafi, may mga areas na umiinom na po yung mga kabayan ho natin directly from the river. Yeah. Ilog, Diyos ko po, agagaling lamang po ng bagyo. Yeah, that reminds me also of the time when we had an earthquake sa Baguio, and Baguio was totally isolated. And the people there were drinking water from the rivers. I know, but it's very dangerous. Very dangerous because the same river was being used to wash their clothes and to take a bath, etc. No? So very polluted na rin, and you don't know what you're ingesting when you're drinking. Yeah. So anyway, we would like to thank you very much, Sir Rafi, for all this help that the Rotary Club of Manila is doing already for our people there sa Visayas. Ang dami pa po talagang hindi po siguro nakakainom ng pure water, yung talagang purified water. No? Well, I'm with the Pepsi Cola also. No, I sit on the board of Pepsi Cola, and we have 11 plants nationwide. I'm pretty sure that the plants in the affected areas are also providing bottled water, to the affected residents. But we were also affected. Some of our plants were damaged but we're slowly we're gradually getting back on track sa production. And I know that in cases in situations like this, nagpo-provide talaga ang Pepsi Cola ng tubig. Water supply. Sir Rafi, I would like to get your help here, kasi every time, almost every year, we have typhoon, strong and very very strong, and we never had any response. Natutumba ho ang mga poste ho natin 73 years ago today, naranasan ko na po ang binabagyo ho dito sa atin. And tuwing magkakaroon ho ng bagyo, natutumba ho mga poste ng natin, ng kuryente ho natin. So we do not have power, we do not have water. Tama. But this is going every year. Sabi ko nga, Sir Rafi, tulungan po ninyo kami dito na sabihin po sa mga government officials natin, lalong na election na po. Mas mabuti siguro, ilagay na po natin sa ilalim ng lupa ang mga kable na ho natin for power. What do you say, sir? Yeah, I agree with you completely, Ben. Matagal na yan sinasabi. It's the question is implementation. Opo. No? And hindi lang implementation, integration of effort. Kasi it's both the national and local governments that have to team up and get this thing going. Ang problema is that every 3 years there are local elections and every 6 years there are national elections. And nakakasira sa teamwork at saka sa unity. It's just like the armed forces, revolving door doon sa itaas. Instead of a 3-year term ng armed forces chief of staff to make sure that everything is institutionalized during his term of office, every 6 months or less than 1 year, may ikot. Nagpapalit. And so, yung mga staff sa baba na linagay nila, labas din. So, walang continuity. Nalilito tuloy. And so, I understand that parang nasettle na yata yan ngayon. I think we will, for the first time, we're going to have chiefs of staffs of Air Force, Armed Forces and Police that will have a 3-year tenure.
So I'm looking forward to some continuity there. But in terms of continuity dito sa political level and in terms of public service, napuputo lagi kasi iba yung kultura natin eh. It's puro self-service eh. Puro self-interest eh. Nakakalimutan itong mga basic requirements ng taong bayan. So, I agree with you 2,000% na kailangan underground yan. There's a subdivision that I invested in. Bumili ako ng lote doon precisely because of that reason na walang mga wires, walang mga poste above ground. Everything is underground. Nasa ilalim. Nasa ilalim. And that is the beauty of that subdivision, which is somewhere in San Pedro, Laguna. If I mention the name, I have to ask them to pay me royalty for advertising. Atin na lamang ko yun. At least a waiver of monthly dues. Ma-reduce ng kaunti. Anyway, Sir Rafi, thank you very much for your time, ha? And we hope we can have more donations for our people there. I think kailangan talaga po nila. Kulang pa po ang nakakarating ho sa kanila. And I think it's necessary that every Filipino citizen now, lalo na 3 araw na lang magpapasko na, we cannot afford to let these people down, no? While we are enjoying our Christmases dito po sa malayang lugar sa Metro Manila. Sir Rafi, thank you. Ben, many of our members donated to emergency supplies yung pera that they were earmarking for Christmas gifts. Dinivert nila for donations. So, ganun talaga. Whole of nation effort ito to help our kawapan. Right. Kung walang tutulong sa atin, mga foreigners, okay lang. Tayo. Mas mabuti nga po ito, Sir Rafi. Mas mabuti nga ito. Masubukan na ho natin ang talagang kapatiran ng mga Pilipino. Sir, Totoo yan. Thank you very much. Maraming salamat po. Mabuhay ka, Ben. Okay. Mabuhay po. Alright ho, mga kabahagi, si Sir Rafi Alunan ng Rotary Club of Manila, at the same time the chairman po ng Philippine Council for Foreign Relations. Magbabalik po ang Pulsong Pinoy pagkatapos po ng ilang paalala. Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Alamin ang mga importanteng kaganapan sa iba't ibang panig ng mundo. Mga balitang mahalaga, mga balitang may kabuluhan. Sa Balitang Pandaigdigan. World News. Mga pangyayaring may pakialam ang bawat Pilipino. Ibabahagi ni Buddy Bernardino. Live from Radyo Pilipino UK. Tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes, alas 4 hanggang alas 4:30 ng hapon. Balitang Pandaigdigan. World News. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Papalapit na ang eleksyon at sasalalay sa atin ang desisyon. Tayo ba ay maiisahan o tayo ba ay magkakaisa sa pagpili para sa bayan? Isahan! Sino ang makakaisa? Sino ang makikiisa? Isahan! Alamin ang mga sagot nila. Alamin ang mga plataforma upang mamulat ang sambayanan sa nalalapit na halalan. Isahan! Eleksyon Talakayan. One-on-one interviews with electoral candidates. Isahan! Lunes hanggang Sabado, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Isahan! Kasama ang batikang mamamahayag at kolumnista sa radyo, telebisyon at dyaryo. Jay Maderazo. Dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Ang sumitsit ay bang-mang-mang, ang sumipol ay bang-hunghang, ang babae sa lansangan, huwag hiritan kundi igalang. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pang-aabuso. Huwag hiritan kundi igalang. Isang paalala mula sa Philippine Commission on Women at ng himpilang ito. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Dial #88000 Petron Gasol Express Delivery. Nationwide hotline yan. Si Mami ay wais. Dahil alam ang mabilis. Petron
trusted dog food ni Catherine Bernardo. Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Nagbabalik si Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Alright, balik tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy. Dito po sa Radyo Pilipino, saan man panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Ben Paipon po ang inyong nakakasama sa mga oras na ito. Ginoong Rogelio Bruno. Good afternoon, sir. Sabi po ni Rogelio Bruno. Ganon din po kay Alex C. Aquino and Chris Tim. Parang kilala ko ito. Mel Rodelio Militante, matutulog daw muna siya. Hindi niya mapigilan ang kanyang antok. Go ahead. Good luck, ho. Good luck, my friend. Oh? I would like to extend my thanks to some people, ho. Mga kababayan, pinuntaan po namin kanina ng isang humihingi ng hustisya. Oh? Dito po sa Department of Environment and Natural Resources. Mga magsasaka po ito sa Negros Oriental. Matagal na po silang nagmamakaawa ng wag po guluhin ng mga forest rangers. Kanya nagpunta po kami dito sa tanggapan ng Department of Environment and Natural Resources. Pagkabat hindi po namin nakausap si Yusek Benny Antiporda. Binigyan naman po kami ng napakabuti at alalahanin ng mga tauhan ni staff. Oh. Lalong-lalo na si Henry at saka si Major Sandoval. Major Sandoval is the Chief of Staff ni Yusek Antiporda. At Executive Assistant naman po itong si Henry. Pareho nating nasa media din po nung araw po ito. Pero nasa paglilingkod bayan na po sila sa Department of Environment and Natural Resources. Tuwan-tuwa po kami ng aking kasama si Jomar. Ito po ang anak ng isang magsasaka na dumaranas po ng panggigipit wala dito po sa mga forest rangers. And initially mga kabayan, mukhang magtatagumpay po ang aming hangarin na mabigyan po ng katarungan itong pamilya ni Jomar dyan po sa Negros Oriental. Naniniwala po ako na tutulong ng malaki itong si Yusek Antiporda. Binigyan po kami ng talagang mapagkakatiwalaan at talagang mababait na staff in the persons of Major Sandoval, ang Chief of Staff po ni Benny Antiporda at saka si Paring Henry. Thank you very much, guys. Mabuhay kayo. Merry Christmas. At sabi na lamang po kay Benny, kay Yusek Antiporda ang taus-pusong pasasalamat ng pamilyang Pahayhay at siyempre po ng pamilyang Ben Paipon. Na siyahan po ako, natuwa po ako sa ginawa pong pag-alalay at pagsaklolo ng mga tauhan ni Yusek Benny Antiporda. Thank you very much, sirs. Maraming salamat po sa inyo. Alam po ninyo mga kababayan at mga kabahagi, pagka kayo po nangangailangan ng tulong, at nandyan po, na po kayo sa tanggapan ng tutulong po sa inyo, mararamdaman po ninyo yung talagang sincero, yung honest na tumutulong. Kaya nakakataba ng puso. I felt this in the presence of this guy, si Major Sandoval at saka si Henry.
Kanya, nagpasalamat po ako ng marami dito ho sa ating kaibigan, si Yusek Benny Antiporta. Maraming salamat, sir. And may your tribe increase. Ha? Maraming salamat po. Okay? Areglado. And hopefully, one of these days, matigil na rin po ang harassment sa mga magsasakang ito at maibigay na ho, may sauli sa kanila. Namatay pa nga ho yung, yung kalabaw. Kinuha ho, pinaaresto yung kalabaw ho ng magsasaka. Alam niya talaga eh. Pero wag po kayo mag-alala, Jomar. And ito'y aasikasuhin na po ng Department of Environment and Natural Resources. Naniniwala po ako na tutulungan po tayo nila. Okay? Bueno, wala na tayong oras po sa kabuuan ng ating Pulsong Pinoy. Maraming salamat po sa ating mga kasama dyan sa studio. Sila Engineer Day, sila Ram Malonzo, Francis Carl, thank you very much. At syempre, si Binibining Christine noong araw. And of course, Miss Cathy Gabriola, Binibini din po yan, mga kababayan. Alaga, noong araw. Maraming salamat sa inyo. Ben Paipon po, nagsasabing thank you very much for allowing us into your homes and for giving us the privilege to be of service to you. Thank you very much. Magandang hapon. Inyong natunghayan ang Pulsong Pinoy. Kasama si Ben Paipon. Hanggang sa muli, mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. The coronavirus disease is a new sickness that is highly contagious and should not be taken lightly. To combat the threat of COVID-19, it's always best to be prepared. So, here are a couple of reminders for everyone to keep in mind. Always wash your hands with soap and water. Make it a habit. Use alcohol and hand sanitizer. Keep them handy all the time. Cover your mouth with a handkerchief or tissue whenever you cough or sneeze. Dispose of the tissue properly after. Avoid close contact with a person who... Suena, balance, mapuerza. Este el RPND XXX, Radio